Do you want to know? So, what's up mga kabuang? Welcome back to my life and welcome back to my YouTube channel. And kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa akin channel, subscribe ka na. And huwag mong kalimutan mag-like. So, as you can see po, marami pong nakalagay sa aking harapan. Like, you have a egg, 3 egg, and kalabasa, sugar, milk, salt, oil, and harina. Tsaka meron din po tayong calamit or baking powder. So mula yun ito. Ayan. Dalawa. Ayan. Ganito ko lang. Ang laki ng aming tawag dun? Yung pagganon to sa harina. Super satisfying, man. Bibili lang po ako ng maliit pag may pera na. Pag makikita ko yan. Oh, ang ganda. So, tapos na po siya. So, maglalagay ako nito. Pampabukad, guys. Dalawain ko po kasi dalawa yung cups ng tawag doon? Flour. So, ito naman. Yung ng salt, half lang. And then, we have sugar. Pukunan ko na ng sugar ito. 1, 2, 3, 4, 5, 6 lang po. Kasi nung una po sobrang tamis. Mix ko lang. So, ayan. Sit aside muna po natin to. Then, pumunta tayo sa, wet ingredients. So, wait lang. Ko na yun. Diba? Soft na yan, girl. Agad ako ng egg. This is oil, guys. Another egg. Dalawain muna. Bako ako pa magsisi pagkaluto na ngayon. Gay ko na. Namix ko na to. Nahalo ko na. Ano yung last? So, stay tuned. Bye! So, pwede niyo akong i-brush ngayon kasi tissue po yung ginagamit ko. Hindi po to tissue na ginagamit sa CR. Dahil tubig po yung ginagamit. So, ito lang muna yung ipapahid ko sa oil. Para po, hindi dumikit yung ating lulutuin. Kita niyo ba? O, diba? Ang kinis. Lagyan ko lang ng maliit na flour. Then, kung yung nag-search po ako kung anong gagawin, sabi nila, lagyan daw ng flour. So, guys, tapos ko nang lagyan ng oil at saka flour. Hindi ko po kayo magpapakita paglagay ko kasi walang mag-isa, guys. Tapusin ko muna to. Ayan na, guys. Light. So, what's up, guys? I'm back. And while po naluluto yung ating cake, gusto ko pong subukan yung tawag dun. Yung pong wini-whisk na egg, yung icing.
Ewan ko po kung ma-achieve ko yun. First time kong gumawa and kaya rin po ko bumili ng whisk. Para po subukan ko yun. So, try po natin. I have 2 eggs here. And yung ating, di ba nilalagyan nila ng sugar? Brown sugar lang po yun dito sa bahay. So, yun lang. Budget friendly lang po yung gagawin natin. So, yun. Magsimula na tayo. So, of course, first, ito. Diba sabi nila ay yung white egg lang. Ito sa akin, guys. Bukan ko. So, white egg lang yung kukunin ko. Yay! O, yan po yung yolk. Ayan. Ayan na. Yan yung dalawa. Yan. Perfect. Kaya na po, try ko po munang i-whisk ito. So, let's try it. Patience is the key. Yun sabi nila. Ano, yun na nga po. Baka may magtanong po about sa rice cooker. Diba, na-off yan. So, pag off po niyan, 10 minutes po bago natin iulit na i-on. So, yun po yung gagawin natin. So, bago yan, whisk. Whisk ko muna. Bumubula na siya, guys. Ito, matatagalan tayo. So, hi guys, ayun na po, na-update po sa pag-use natin sa egg. At ito na po siya. Ayan o. Ayan. So, ayan po, tapos na. And, luto na rin ang ating, tawag doon? Yung ating cake. At, ito po yung paglalagay ko sa design lang po. Malit lang po, wait lang. So, nagbabalik ako. At, ito na po siya. So, gaganin lang natin. Tingnan natin kung may didikit pa ba dito. Oh, diba? As you can see, wala na, hindi nyo nakita kasi. Wala nang didikit. So, it means it's already cooked. Oh, nice. Yung sa kilid po ay madali lang siyang nakuha. Pero iwan ko yung dito. Mag-abort. Ayaw makuha. Hindi nga siya nakuha, guys. So yellow. It's so yellow because it is kalabasa. Lapit na, guys. Hindi nyo makikita eh. Diba? Para akong buwang nito, guys. Yan. Tala! We got it! We got it! Perfect! Ayan, no. Ang perfect niyan, guys. Tingnan natin ilalim. Sunog. Alam kong sunog to. Sunog na. Nakikita. Sunog yung ilalim, guys, but it's okay. Ang fluffy, guys. Ang ganda pala pag merong milk. Yung first ko kasing ginawa ng ganito, walang milk. So, ito meron. Madali na po kasi uwi na yun eh. Baka biglang makauwi siya, ha? Ewan ko po kung anong mangyayari sa icing na to. Sobrang tagal kong gawin. Look at that, guys. Yeah, so ito yung binili ko kaninang tawag doon? Mais.
I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. Got no makeup. How do you look so fine? What's up, what's up? How did I make you mine? Damn it.